Priscilla's POV. Congratulations, Mr. Chavez. You're four weeks pregnant. Saglit pa ako na patulala na marinig kong sinabi niyo ni Dr. Mendoza. Di kayang i-absorb ng utak kong salitang narinig ko sa kanya. Ha? Pregnant? Again? Parang tanga kong sambid. Ni sa hindi ko akalain na muli ako mabubunti sa Cedric. Isang gabing pagsalo, kapalit ng habang buhay na responsibilidad. Hindi ko tuloy alam ko ano meron sa aming dalawa at kung bakit ang bilis namin makabuo. Ganon ba talaga katindi ang sperm niya? Isang gabi lang at may buhay kaagad na nabuo? Normal lang sa isang nagdadalang tao ang mga naranasan mo ngayon. Kailangan mo lang ng full rest at mga masasustansyang pagkain. Magre-reseta din ako ng vitamins para sa iyo at kay baby. Narinig ko pang wika ni Dr. Mendoza. Wala sa sariling napatangon naman ako. Marami pa sinabi sa akin ng doktor pero tanging pagtago na lang ang naging sagot ko. Dumilipad na kasi yung utak ko kung paano ko naman haharapin to. Although isang malaking blessing ang batang na sinapupunan ko pero bakit agad-agad? I mean, wala pang 2 years old ang kambal tapos masusundan ka agad sila? Heist, ano kaya magiging reaksyon ni daddy kapag malaman niya? Nasa pangalawang pagkakataon, nabuntis na naman ako na iisang lalaki lang. Matutuwa kaya siya? Or baka naman mainis siya sa akin dahil masyado akong naging marupok. Ang tanga ko nga kasi talaga eh. Pumayag ako makipagtali kay Cedric na hindi na naisip na maglagay ng proteksyon. Marami naman sana kaming pambiling condom or pills pero hindi na namin naisip pareho yon. Hindi ko naman din kasi napaghandaan ang baling pagkasama namin sa kama kaya naman nabulaga din ako. Binili ko lang ang mga vitamins sa reseta ng doktor at kagad tinawagan ang driver ko para sunduin niya ako dito sa ospital. Pakiramdam ko nga lalong sumakit ang ulo ko. Sa isiping buntis na naman ako. Parang gusto ko tuloy ko to sarili ko habang nandito ako sa lobby. At hinihintay ang sundo ko. Ngayon pa lang nag-iisip na ako ng magandang intro para ipagtapat kay daddy ang kondisyon ko. Finally, naabutan din kita. Nasa malalim akong pag-iisip nang marinig ko ang boses nang biglang nagsalita sa tagiliran ko. Tamad ako na, palingon at muli ako nagulat na mapansin ko ang presensya ni Cedric. Seryosong mukha nito habang nakatitig sa akin. Di ko tuloy maiwasan mapatayo. Huling pag-uusap namin ay ang pagkumprunta niya sa akin tungkol sa pagkakaroon ng anak naming dalawa. Ilang beses din ako nakatanggap ng mensahe mula sa kanya na gusto niya daw ako makausap tungkol sa mga anak namin. Gusto niyang makita at magkaroon ng karapatan pero wala akong balak pagbigyan siya. Akin lang ang mga anak ko at wala akong balak ipakilala siya sa anak ko bilang ama nila. Lalo na ngayon, at muli na naman akong nagdadalang tao. Priscilla, please, mag-usap tayo. Huwag mo naman tong gawin sa akin. Gusto ko lang makita mga bata at wala akong balak na guluhin ang buhay mo. Wika nito sa akin. Kagad ko naman tong tinaasan ng aking kilay. Cedric, please, kung wala kang balak manggulo, tigilan mo ng pangulit sa akin. Wala kang obligasyon sa mga bata dahil kaya ko silang buhayin mag-isa. Sagot ko naman sa kanya. Kita ko ang paet na biglang gumuhit sa mata nito dahil sa sinabi ko. Pero di ko na yon binigyang pansin pa. Manhid na ako. Iiwasan ko na maging marupok lalo na't na madadagdagan na ang bata na dapat kong palakihin ng maayos. No, hindi ako papayag sa gusto mo. Hindi pwedeng di mo ipakilala sa akin ng mga anak ko. Dugo at laman ko rin sila at ipaglalaban ko ang karapatan ko para makita't makasama sila. Sagot nito. Di ko naman maiwasan makaramdam ng inis. Ang kulit din naman ng taong to. Dapat nga magpasalamat siya eh. Dahil wala akong balak na hingin sa nasnusento. Kaya ko ibigay lahat ng pangailangan ng bata na di niya na pang magpakaama. Bahala ka. Pero buo na desisyon ko. Lalaki ang mga anak ko sa kustudiya ng pamilya ko. Dadaling nilang apelido ng mga ninuno ko hanggang sa pagtanda nila. Sagot ko naman at akmang, tatalikuran ko na ito nang bigla ko nitong hawakan sa braso. Galit kong nilingon to sabay pixie para makawala sa pagkakahawak niya. Huwag mo naman sana akong piliting gumawa ng bagay na against sa kagustuhan mo, Priscilla. Kinawa ko ng lahat para maging maayos tayo at sana wag mo nang baliwalain yon. Aminado ko malaki ang pagkakamali ko na nagawa pero pinagsasihan ko na yon. Ready na akong tanggapin ka, Priscilla, at ang buong mong pagkatao. Sagot pa nito sa akin. Natigilan naman ako at di ko maiwasan na lalo makadama ng pagdaramdam dahil sa mga bata kaya nasabi ko na ito. Kung hindi siguro kami nagkaanak, baka wala siya ngayon sa harapan ko. Baka nga hindi ito mag ng panahon para makipagkita sa akin. Wala na siyang naramdamang pagmahal sa akin kaya wala nang dahilan pa para lumapit-lapit sa akin. Sorry pero hindi ka na welcome sa pamilya namin. Sagot ko naman sa kanya at mabilis na ako naglakad papalis. Muli ako nakaramdam ng paghabol nito sa akin pero pilit ko nang inignora wala naman siyang magagawa eh. Di niya makukuha ang gusto niya. Priscilla, bakit ang laki na ng pinagbago mo? Di ka naman dating ganyan na. Nakalimutan mo na ba ang samahan natin nung bata ka pa ba? Miss na miss na kita. Miss na miss ko na yung dating ikaw. Kung di mo ako kayang tanggapin bilang lalaking nagmamahal sa'yo, sana pahalagan mo man lang ko bilang kuya mo. Wika nito na siya nagpatigal sa paghakbang ko. Di ko mapigilang maluha. Muling nanariwa sa akin ng mga laalan naming dalawa nung bata pa ako ang pagiging mabait nito sa akin nung nalaman kong katotohanan tungkol sa pagkatao ko. Siya naging karamay ko ng mga sandaling iyon. Siya nagparamdam sa akin na hindi ako dapat malungkot, kundi man akong naging tunay na anak ng mga magulang niya. ang palaging nasa tabi ko ng mga sandaling na nga pa ako tinatanong ang sarili ko kung sino bang tunay kong pamilya. Sorry Cedric, hayaan mo muna ako. Hayaan mo muna ako makapag-isip. Sagot ko naman at mabigat ang mga hakbang na naglakad palabas ng ospital. Laking pasasalamat ko dahil hindi niya na ako sinundan pa. Naging challenging ang mga sumunod na araw sa akin. Para akong bumalik sa dati o higit pa nga. hindi ko nga alam kung paano ko malalagpasan na yung morning sickness ko. Katulad na lamang ngayon, nandito ako sa banyo. Nakaluhod sa toilet bowl at walang humpay ang kadaduwal. Mas mahirap ang sitwasyon ko ngayon kumpara sa mga naranasan ko nung pinagbubuntis ko pa ang kambal. Sobrang nagpapahirap sa akin ang morning sickness nito. Pangalawang pagbubuntis ko na ito at di ko man lang naranasan na alagaan ako ng daddy ng baby. Tama lang talaga ang desisyon ko na ilayo ang mga babies ko kay Cedric. Wala naman siyang naiambag eh. Na hindi niya naranasan ang hirap na naranasan ko ngayon. Ilang minuto rin akong nanatili sa loob ng banyo. Pilit kong pinapakalma ang sarili ko. Alam kong hinihintay na nila ako. Daddy sa dining area ngayon. Hindi pwedeng makita nila ako sa ganitong sitwasyon. Wala pa akong lakas na loob na ipagtapat sa kanila ang muling pagbubuntis ko. At dang masiguro ko nga na maayos ng kalagayan ko, dali-dali ako rigo. Nagayos ng sarili. Nagpalit ng damit pang opisina. Ilang araw pang training at formal ng hahawakan ang pamamalakad ng kumpanya. Nang masiguro ko nga na maayos na ang postura ko, sukpit ang aking bag na palaging ginagamit kapag pumapasok ako ng opisina. Dahan-dahan akong lumabas ng kwarto at diretsyong naglakad papunta ng nursery room. Ito ang palagi kong ginagawa bago ko pumapasok ng opisina. Dinadalaw kong aking mga baby sa kanilang kwarto para magpaalam at ikis na rin sila. Malaki ang tiwala ko sa mga yayas nila kaya naman panatag ang loob ko na iiwan sila sa pangalaga nila. Isa pa, may CCTV ang nursery room na ito at time to time din nagchat-check si daddy sa kanyang mga apo. Pagkatapos kong pupugin ng halik, kambal at pinino ng mga yayas ng mga gagawin nila ngayong araw, nagmamadali na ako naglakad palabas ng nursery room. Diretso naglakad patungo sa dining area. Nagulat pa ako dahil naabutan ko sa si Dimitri Seryosong kausap si Daddy. Nang mapansin nila ang pagdating ko, sabay pa silang napatingin sa akin. Good morning! Nakangiti kong bati sa kanila sabay lapit kay Daddy para halikan ito sa pisngi. Bago ko upo sa palagi kong pesto kapag nandito ko sa dining area. Good morning, anak. Teka lang, may sakit ka ba? Sagot naman ni Daddy at mataman akong tinitigan. Hindi ko tuloy maiwasang mapatingin kay Dimitri na nooy kunot nung nakatitig din sa akin. No worries, Dad. Ayos lang po ako. Medyo napuyat lang. Kagabi pero maayos na po ang pakiramdam ko ngayon. Nakangiti ko namang sagot. Para kasing ang laki ng ibinagsak ng katawan mo. Sigurado ka bang di ka nahinapan sa mga trabaho sa opisina? Pwede ka namang wag muna pumasok ngayon. Magpahinga ka na tatawagan ko ang family doctor natin para naman matignan ka. Sagot naman ni Daddy na siyang labis kong tinutulan. Dad, no. Ayos lang po talaga ako. Naninibago lang siguro ako sa bagong routine ng buhay ko. Kaya siguro ako nagkakaganto. Sagot ko naman. Hindi naman na umimik pa si daddy. Bagkos binalingan nito ang kasambahay na nakaantabay sa amin. Nandito na si Priscilla at nag-uumpisa na kaming kakain. Utos ni daddy. Munti ko nang makalimutan. Kapag nagkasabay pala kaming kumain ng agahan ni Dimitri, hindi talaga nawawalan ng rice sa mesa. Rice is life para kay Dimitri. Hindi kasi ito mahilig sa bread or cereals. Mara daw ito sa manito na mahilig sa rice nung nabubuhay pa. Kagad namang tumalima ang kasambahay na inutusan ni daddy. Wala pang halos dalawang minuto, bumalik na itong may bitbit -bit na umuusok na sinigang, pati na rin bacon at sunny side up egg. Pagkababa pa lamang sa mesa ng pagkain na dala ng mga kasambahay, di ko mapigilang mapa, takip ng aking ilong. Napatayo ako ng pilit kong iniiwasang mamoy ang mabahong nakahain sa harapan namin. Priscilla, are you okay? Bakit namumutla ka? Talong na nag-aalala si daddy habang sinisipat ako ng tingin. Umiling ako at halos patakbo ko lumabas sa dining area. Diretso akong pumasok sa lab ng banyo at muling sumuka. Eto na naman, hinahalukay na naman ang aking sikmura at mas gusto na namang ilabas. Akala ko ayos na ako pero habang lumilipas ang araw, parala ng parala ang morning sickness ko. Baby, maawa ka naman kay mommy. Tama na, huwag mo naman akong pahirapan ng ganto Pabulong ko pang wika habang hinahaplos ko ang impis ko pang tiyan. Pagkatapos kong masuka, muli akong humarap sa lamin at kapansin-pansin ang sobrang pamumulak ko. Sa itsura ko ngayon alam kong wala nang dahilan pa para itago pa kay daddy ang kondisyon ko ngayon. Sinigurado ko na maayos na ang kondisyon ko bago ko lumabas ng banyo. Nagurat pa ako na maabutan ko sila Daddy at Dimitri nakatayo sa harapan ng pintuan ng banyo. Bakas ang pag-aalala sa mukha ni Daddy, samantalang blanco naman ang na ekspresyon sa mukha ni Dimitri. Magtapat ka nga, Priscilla. May dinadamdam ka ba? tay tayo magkakapamilya lang ang nagdadamayan, kaya naman wag ka sana maglihim sa amin. Wika ni Daddy. Hindi ko maiwasan makaramdam ng kaba. Hindi pa ako ready na makita na madismaya ito sa akin. Minsan na ako nadapa noon, tapos eto na naman ako. Walang kadaladala at muling nagpabuntis. Are you pregnant? Narinig ko namang diretsahang tanong ni Dimitri. Heist, hindi talaga pwedeng taguan ng sekreto tong si Dimitri. Basang-basa niya talaga ako. So tama ako, di ba? Buntis ka na naman. Hindi man lamang magdahan-dahan niyang tanong. Ngayong kaharap naman namin si Daddy. Buntis, sinong ama? May nanliligaw ba sa iyo, anak? Tanong naman ni Daddy. Hindi ko na tuloy maiwasang mapakagat sa aking labi. Sorry, Dad. Mahina akong sagot sa bahikbi. Kagad naman akong nalapitan ni Daddy at tinawakan ako sa kamay. Hindi naman ako makatingin ng diretso dito. Natatakot akong makita ang magiging reaksyon nito. Sinong ama? Dimitri? Dimitri? Iharap mo sa akin ang lalaking nakabuntis kay Priscilla. Malakas ang boses na utos ni Daddy. Di ko tuloy maiwasan na lalo makaramdam ng takot. Ito na nga ba? Ang kinatatakot ko eh. Nauna kong pagbubuntis, hindi big sa kanya. Pero itong pangalawa, mukhang may gulo pa yata ang mangyari. Dad, please. Huwag po kayo magalit. Wala na akong communication sa ama ng pinagbubuntis ko. At malabo na maging maayos pa kami. Kaagad na apila ko. Umaasa kong sana, wag na muna niyang panghimasukan kung anumang problema ko ngayon. Masyado magulong sitwasyon at ayoko nang dagdagan pa. Isa pa, wala akong balak na ipaalam kay Cedric ang tungkol sa muling pagbubuntis ko. But anak, hindi pwedeng basta basta ka kanilang lokohin ng kung sino mang nakabuntis sa'yo? Hindi pwedeng basta ka nilang niyang talikuran porket buntis ka na? Hindi ako papayag na piipihin ka nalang basta ng kusino lamang dyan. Kailangan niyang palagutan ang nangyari sa inyong dalawa? Sagot naman ni Daddy. Kagad ako lumapit dito. Hinawakan nito ang kamay ko at nakikiusap nang tinitigan sa mga mata. Dad, nasa tamang edad na ako para magdesisyon. Sa pangalawang pagkakato, nakikiusap po ko. Hayaan niyo po muna ako. Malaman man lang na lalaki niya ng tungkol sa pagbubuntis ko, o hindi. Wala pa rin namang pagbabago eh. Hindi na po pwede na maging kami. Malungkot kong wika. Pigil ko ang sarili ko na wag umiyak. Sa normal na pamilya, alam ko, malaking kahihiyan ang nangyari sa akin. Wala akong kadala-dala. Nagpabuntes ulit ako sa lalaking alam ko na malabong maging kami. I am sorry kung muli akong nag-akit ng kahihiyan sa pamilya natin. Pero makikiusap po ako sa inyo. Hayaan niyo po muna ako. Sagot ko kasabay ng pagpatak ng luha sa aking mga mata. Kagad ko naman naramdaman ang pagyakap sa akin ni Dali. Napaiyak na ako sa balikat nito. No, Handaan mo, Priscilla. Walang nakakahiyasan nangyari. Handa akong tanggapin lahat ng pagkakamali mo. Anak kita at palagi mong tatandaan. Nandito lang ako sa tabi mo. Palagi. Sagot nito. Nalo naman akong napagulhol ng iyak. Hindi ako nakasagot. Okay, sige. Tahan na. It doesn't matter at all kung makailang beses kang magkamali. nag aalala lamang ako na baka masyadong masakit na para sa iyo ang mga nangyari. Hindi ko kayang makita kang nahihirapan anak. Muling wika nito. Ramdam ko ang boses nito sa pag-aalala sa akin. Lalo ko nakaramdam na matinding konsensya. Pangako po dad, last na po talaga ito. Hindi na po ako magkakamali ulit. I-focus ko na lang ang buong panahon ko sa pamilya natin at sa mga apo ninyo. Sagot ko naman. Naramdaman ko pa ang dahan-dahan itong pagbitaw sa akin, kaya napatitig ako sa kanya. May ngiting nakaguhit sa labi ni Dali at mukhang hindi na to galit. It's okay, Iha. As long as kaya mong ihanda lang lahat at makikita kitang nasa maayos na kondisyon, walang problema sa akin. Susuportahan kita sa lahat ng gusto mo. Nakangiting sagot nito. Lalo naman akong naloha. Mas okay na rin siguro ng ganitong klaseng pamilya. Di man kami kompleto pero malayo naman ako sa panghusga. mauna si daddy at alam ko, mahal na mahal niya ako. Baka nga masaya pa to ngayon dahil muli ako na buntis. Hangad niyang madagdagan ng lahi namin kaya't siguro mabilis lamang humupa ang galit niya. Nakaligtas ako sa mga tanong ni daddy nang ipagpasalamat ko. Ayaw na rin siguro niyang mas stress ako kaya naman hindi yan na pinusige pang alamin Wala sa akin kung sino ba talaga ang ama ng baby na nasa sinapupunan ko. Pabor siya sa akin dalayo ko na talaga munang pag-usapan ang tungkol kay Cedric. Hindi na ako piniyagan pa ni Daddy na pumasok ng opisina. Pinatawag pa nito ang family doctor namin para personal akong tignan. Wala ako nagawa kundi hayaan na lamang to. Buong maghapon ako natulog at nagpahinga. Mukhang kailan ko talaga ng bed rest dahil sa naranasan kong pagbabago ng aking katawan. Naging masela ng pagbubuntis ko. Kaya naman sa mga sumunod na araw, hindi na muna ako piniyagan pa ni Daddy na pumasok ng trabaho. Sa si Dimitri na lang daw muna ang bahala sa opisina niya. Kaya wala akong ginawa. Nakalas isang buwan akong matukulong dito sa bahay. Magpahinga at alagaan ang kambal. Ilang beses din akong tinawagan ni Cedric, pero hindi ko na nga ito sinagot pa. May mga unregistered number ang tumatawag sa akin, pero hindi ko na rin pinagsasayahan pa ng oras na sagutin. Wala na rin akong balita pa kay Tiffany. Mukhang naging abala sa kanyang pag-aaral kaya naman hiniyaan ko na muna. Wish ko lang sana magkaisa sila ni Dimitri para naman magkaroon na din ng kislap ng tuwa ang mga bata ng pamangkin ko. Napapansin ko na naging malungkutin ito ng mga nakarang araw. Alam kong malaki ang pagkakagusto nito kay Tiffany kaya lang din, hindi siguro niya alam kung paano uumpisang suyuin to. Kung di lang siguro ganon kaselan ang pagbubuntis ko, ako nang gumawa ng paraan para magkatuluyan sila. Kahit naman tumutol ang mga Vito sa posibleng relasyon nilang dalawa, wala rin naman silang magagawa kung kagustuhan ni Tiffany ang umiral. Iniiwasan ko talaga ang outside world kaya nagkukulong ako sa bahay. Gusto ko muna ng katahimikan. Marami namang mga tao dito sa bahay na po pwede kong utusan kung umaandar ang cravings ko. Kasalukoy akong nasa harap ng salamin habang inaayusan ko ang sarili ko. Ngayong araw ang kasal nila ate Malia at Doc Delan. At kahit tamad na tamad akong lumabas ng bahay, wala akong choice kundi tiisin yon at umaten sa kasal. Mahalagang papel ang gagampanan ko sa kasal na yon at hindi po pwede na wala ako. Mahigit dalawang banang san ko at mabuti na lang hindi pa halata iyon sa saot kong gown. Mabuti na rin yon para naman makakilos ako na maayos. Pagkatapos kong magayos, dahan-dahan na ako lumabas ng kwarto at bumaba ng hagdan. Alam na ni Daddy na may dadalo na kong kasal ngayon at nakaantabay na ang sasakyan at ilang bodyguards na sasama sa akin. Yes, simula nang mabuntis ulit ako, lalo naging mahigpit si Daddy. Sa bagay, kailangan ko talagang mag-ingat dahil napakasera ng pagbubuntis ko. Mahinang kapit ng bata kaya hindi dapat magpakakampante. Mabilis ako nakarating ng simbahan. Dumating na raw ang bride at nasa isang salid na ito kaya kagad ko na itong piruntahan. May mga ilan na akong bisitang nakikita sa loob ng simbahan. Anamang sandali mag-uumpisa na ang seremonya nang marinig ko ang boses na tumatawag sa pangalan ko dahan-dahan akong lumingon at kagad na napangiti na makita ko si Tiffany. Bagay sa kanya ang suot niyang gown pang abay. Kahit na kanyang na pa kita hinihintay. Kamusta ka na? Nakangiti ang tanong nito. Tinitigan ko ito. Mukhang di ko naman to kakikitaan ng pagdaramdam sa akin sa kabila ng pagtanggi ko kina Ma'am Griselda. At si Cedric na ipinakita sa kanila ang kambal. Ayos lang. Ikaw, kamusta? Tanong ko naman. Ayos lang. Pwede ba tayong mag-usap pagkatapos ng kasal? I mean, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Sagot nito. Natigilan naman ako. Ano kaya ang kailangan niya at ba't mukhang seryoso siya ngayon? Ano kaya ang gustong sabihin ni Tiffany para kay Priscilla? Hanggang kailan kaya magmamatigas si Priscilla kay Cedric? Ano ang gagawin niya sa kalimang malaman ni Cedric na sa ikalawang pagkakataon ay magiging ama siya ng pinagbubuntis ni Priscilla. Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.